tayo po man mahal ay dadako na po sa huling yugto natin pong balagawain, ang pinakamahalagang bahagi ng na ating pong pakikinig ng salita ng Diyos. At tayo pong lahat ay tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dadalhin po sa atin, ating beloved Ordin Preacher, Brother Boy Kaluya. Amen. Amen. Everybody say Praise the Lord. God bless you sa ating beloved preacher, beloved Brother Greg. Maganda-magandang uh, hapon na po, mami na mahal, tayo panandali ang manalangin. Dakilat papagpala po namin, Ama, Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamahalang Panginoon. Malapang noon, nagpupuri po kami, nagpapasalamat po kami sa gintong pagkakataon muli na ipinagkalubong po sa amin malapang noon at sa patuloy na kalayaan ibinibigay mo sa lugar na ito, malapanginon, na kami po isama-sama muling uh, makapaglilingkod, nakapagpupuri sa indakilang pangalan, malapanginon. Salamat po sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, malapanginon. lalo tigit sa mga kapatiran po namin, nakasama po namin sa kabila na masungit ang panahon, ngunit narito po sila, binibigyan ng importansya ang higit sa lahat, ang paglilingkod sa iyo, malapanginon. At dalangin po namin na pagpalaan mo po yung mga salita. Patuloy po kayong mangusap sa bawat puso ng bawat isa sa amin. Kayo po maglagay ng mga salta mo sa aking bibig. Maging pagpapala na sa bawat isa sa amin. Maging kalakasan naming espiritual. Sumaamin po kay Dakilang Diyos at aming sinasaway lahat ng guwan ng kalaban. Demons of unbelief and doubts, demons of entrances, we bind up our darkness in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Isa malakas na palakpak muna sa ating pinakamamahala, Panginoon. Amen. God bless you, mamimahal. na mahal po rin pong ating pinakamamalapang nabang inianda po natin ang uh, pambungad na talata, Mateo 13, 47 hanggang 50. Nagpapaabot po ko ng uh, pagbati sa lahat ng mga minamahal ng mga anak ng Diyos, sa lahat ng mga minamahal natin mga kapatiran, mga manggagawa, sa ating mga beloved preachers na kasama natin, sa ating mga beloved uh, choir members, instrumentalists, lahat ng mga minamal natin mga kapatiran at uh, mga webcast viewers na nakikinig at nanonood sa ating banalagawain dito po sa Ulongga po. Pagpalaan po kayo ng ating mala Panginoon. Mga kapatiran po natin na patuloy na sumusubaybay ng ating pong gawain dito. At uh, nagpapabot din po ang dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ibangilista Wilde Estrada Almeda, the in-time prophet of our loving God, our beloved pastor. Sa lahat po ng mga beloved children, the Almeda family, at uh, sa patuloy nating nga pag-alaala sa mga hindi malilimutang aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda at ang pinakamataas na pagsamba, pagpupuri, pagluwalhati ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong su Kristo. Praise the Lord. Purin pong ating pinakamamahal na Panginoon maminamahal. Buksan po natin ang ating banalakaslatan Mateo 13, 47 hanggang 50. sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 13, Versikulo 47 hanggang 50. Tulad din naman ang kaharian ng langit sa isang lambak na inihulog sa dagat na nakahuli ng sari-saring isda na nang mapuno ay hinila nila sa pangpang at sila'y nagsiupo at inipon sa mga sisidlan ang mabubuti dadapot itinapon ang masasama. Gayun din ang mangyayari sa katapusan ng sandibutan Lalabas ang mga anghel at ihiwalay ang masasama sa matutuwid. Cin 50. At sila igagatong sa kalan ng apoy. Diyan na nga ang pagtangis at ang pagngalit ng mga ngipin. Amen. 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 Mamina malang ating paksa ay uh, po nating chosen. Chosen. Alam niyo mga minamahal, bakit sa dami ng idinaos ng mga krusada natin, maminamahal at sa dami ng na mga naligtas sa ating mga nagdaang krusada, daan-daan libo, maminamahal. Dito po, nagkursada tayo dito sa Market Park, maminamahal. May gita four 400 ang nabautismuan. At napakarami pa mga nadagdag kasama pa yung mga dating mga kapatiran. Pero sa panahon ngayon, maminamal makita po natin parang hindi na umabot ng apat na raan ang kapatiran yata dito. Ito po maminamal ay uh, nalintulad, maminamal dito po sa nabasa po natin. Sinabi ng Biblia, ang karian ng langit ay katulad ng isang lambat na inihulog sa dagat at nakauli ng sari-saring isda. At nang mapuno ay hinila nila sa pampang. Sila'y nagsiupo, tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti na dapat itinapon ang masasama. Gayun din naman mangyari sa katapusan ng salibutan, lalabas sa ang mga angel at ihiwalay ang masasama sa matutuwid. At sila'y igagatong sa kalan ng apoy, diyan na nga ang pagtangis at pagngangalit ng kanilang mga ngipin. Ibig sabihin, kaya tayo pala maminamal, kaya tayo lamang ang natira isa tayo sa mga pinili. Amen? Gaya ng uh, lambat, maminamal na nakahuli ng iba't ibang uri ng isda. Sabi nga, maminamal ng ating malapanginoon sa mga mangral. follow me and I will make you a fisher's of man. Follow me and I will make you fisher's of man. Kaya nga, mga mangaral, maminamal gaya po sila ng mga manging isda. At ang isda na tinutukoy ay tayong mga mananampalataya, tayong mga nakadalo sa banal na gawain ng Diyos. Kaya e magtataka ka, mami na mahal, bakit kaya ang dami naming naligtas noon? Bakit napakarami naming naglilingkod noon, pero bakit ilan na lang kami? Kasi nga, sabi ng Biblia, many are called, but few are chosen. Kung kaya ka na ngayon nananatili, maminamahal kung kaya narito ka ngayon, bumilang lang ilang taon, maminamahal, sapagat ikaw ay chosen. Ikaw ay chosen. Itinapon ang mga masasamang isda. Itinapon ang mga hindi karapat dapat. Inalis, mga minamahal, yung mga lason. May mga isda kasi na nakakalason, mga minamahal. At tinipon lang ang matutuwid ang mga mabubuting isda at sila ngayon, mga minamahal, ay nananatili. Amen? Kaya nga, natin, mga minamahal, kung sino man tayo ngayon. Ang pagpili sa atin ng mahala Panginoon, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, God is too wise to be mistaken. Hindi siya nagkamali, mga minamahal. Minsan, kapag tayo ang mag-iisip, parang nagkamali yata ang Diyos. Ha? Bakit isa ako sa pinili? hindi naman ako mabuti. Mas maraming karapat dapat sa akin. Ang dami kong kahinaan, ang dami kong kapintasan, pero bakit isa ako sa pinili ng Diyos? Tandaan nyo, mga minamahal, sabi, God is too wise to be mistaken. Ang Diyos ay napakarunong, hindi siya pwede magkamali. Katunayan, sabi ng Biblia, before the foundation of the world, I have chosen you. Amen? Hindi pa magkakilala, maminama lang tatay, nanay mo. Ha? Hindi pa mga ipinapanganak ang lolo mo. Hindi ka pa lumalabas, mga minamal, before the foundation of the world. Sabi ni Ephesians 1.4. Sabi, God will choose in you. Pinili na tayo ng ating pinakamamahal pa before the foundation Amen? Kaya dapat maminamalbigyan natin ng pansin ang pagpapili ang pag, uh, ng ating malapanon sa atin. Ang pagpapalagay niya sa atin. Dapat lagi nating isipin sino tayo. Ano tayo mga minamal, maraming mga taong higit na karapat dapat, napakaraming mga taong mas gusto, maminamahal na maglingkod sa Diyos. Amen? Yung mga madre, mami na mahal, gusto niya maglingkod sa Diyos, kaya nga nag-madre yan eh. Napakahirap ng buhay ng pagiging madre kaysa sa paglilingkod natin ngayon sa Diyos. Ang madre, mami na mahal, talagang consecrated sila. Nandun lang sila sa isang kapilya, hindi nila makikita ang mga loved ones nila. Pag dinadalaw sila ng mga loved ones, mami mga minaman, ng mga magulang, ng mga kapatid, sisilipin lang sila para silang nakabartulina. Sisilipin lang sila sa butas. Mata lang ang makikita nila. Yung pala buntis na. Ganon ang buhay, maminamahal ng, sa loob ng simbahan. Amen? Kaya maraming hindi nakakatagal. Yung iba lumalabas na. Mga pari, bago sila naging pari, mami namal talagang napakatagal sa seminaryo. Talagang hindi ka pwedeng makihalubilo sa sandibutan. Pero sa kabila ng sakripisyo na yan, sabi nga, hindi sila pinili. Hindi sila pinili. Amen? Sa kabila ng kanilang sakripisyo, sa kabila ng kanilang tinatawag na devotedness, sincere, sincere, pagiging sincere sa kabila ng kanilang pagnanais talaga na mapaluguran ng Diyos. Meron akong mga alam na mga pare, mami na mahal. Pati yung kanilang love life, isa sakripisyo nila. Nagmamahalan silang magkasintahan, talagang tal grabe ang pagmamahalan nila. Pero dahil gusto magpare ng lalaki, iiwan niya yung kanyang kasintahan kahit mahal na mahal niya. Nagdurugo yung puso niya, umiiyak siya. Pero, iiwan niya, alang-alang sa Diyos. Grabing sakripisyo. Pero ang nakalulungkot, hindi sila pinili. Amen? Hindi sila pinili. Sila po ay dedicated, devoted, sincere. Pero nakalulungkot, hindi sila pinili. Amen? Amen? Hindi naman natin pwedeng i-question sa Diyos yan. Amen? Dahil napakarunong ng Diyos para questionin natin. Dapat ang tignan mo, mami na mahal, yung sa dami na mga gustong maglingkod sa Diyos, napakasinsiro, mas deboto sa mas dedicated sa iyo, pero bakit ka pinili? Amen? Kaya nga, mami na ang tanong, bakit may mga pinili na nawawala pa? Bakit may mga pinili na nawawala pa? Kasi, mami basahin natin yung Mateo. Basahin muna natin, maminamahal na Mateo 24, talatang 24, tsaka Lucas 8, 18. Hindi po sa Mateo, kapitulo 24, talatang 24. Sapagkat may magsisilitaw na mabula ang Kristo, at mga ang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan ano pat ililigaw kung maari pati ng mga hirang. Dito po sa Lucas chapter 8 verse 18 sabi sabi po Ingatan ninyo kung paano ang inyong pakikinig sapagkat sino mang mayroon ay bibigyan at ang sino mang wala, pati ang inaakala niyang nasa Kanya, ay aalisin. Amen. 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 Bakit, mami na mal, bakit pinili na, bakit may mga pinili na nawawala pa? Pinili ka na. Amen. Before the foundation of the world, hindi nagkamali ang Diyos. God, God is too wise to be mistaken. Hindi mo pwedeng sabihin, ako nagkamali ang Diyos, kaya hindi ako na hindi ako nanatili. Baka nagbakasakali lang ang Diyos sa akin. Hindi. Sa tagal ba naman panahon sa sa, na, na, sa napakarunong ng Diyos. Sa napakarunong ng Diyos, sabi nga Roman 16:27, the only wise God, the omniscient God, all-knowing God. 10 years from now, 20 years from now, 100 years from now, 1,000 years from now, alam niya na napakarunong ng Diyos, all-knowing God, omniscient. Amen? Paanong magkakamali ang Diyos? Before the foundation of the world, pinag, ang tagal niyang pinag-isipan kung sino yung pipiliin niya sa atin para magmana ng buhay na walang hanggan. Sa tagal ng panahon na yon, ilang billion years na ang mundo. Yung napakarunong na Diyos, napakatalinong Diyos, ang tagal niyang pinag-isipan, paano magkakamali na isa ka sa pinili? Amen? Kaya ang tanong, maminamal bakit pinili na nawawala pa? Unang-una, sabi ng Biblia, ingatan nyo ang inyong pakinig. Amen? Binibigyan tayo ng babala, Mami Namal, sabi, ingatan nyo kung paano kayo nakikinig sapagat sino mang mayroon ay bibigyan pa. Sino mang wala, pati ang inaakala niyang nasa kanya, aalisin pa. Amen? Pag hindi ka nagpapalaga sa pakikinig, mami na mal, mawawala ka sa Diyos. Sabi nga, they, they shall deceive. Madadaya tayo. Sabi rito sa Mateo 24, 24, sabi, they shall deceive even the very elect. Pag hindi ka attentive sa pakikinig, madadaya ka ng Diablo, mami na mal, madadaya ka ng mga Paul's teacher, Paul's minister. Tingnan nyo, ang daming kapatiran natin dito dati may init sila mamina mahal. Talagang semi-worker na nga sila. Pero nakalulungkot. They shall deceive even the very elect. Kahit pinili ka na ng Diyos. Pag hindi ka maingat, hindi mo pinapalaga ng pakikinig mo, sabi, yung nasa sayo, kukunin pa. Bakit? Basahin natin yung nasa Mateo 13, talatang 24 hanggang 30. Ito yung dahilan. yung the parables, of the and wheat. Ang talinghaga ng pansiran damo at ng trigo. Basahin natin. Mateo, Kapitulo 13, versiklo 24 hanggang 30. Sinaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad ay tulad sa sana, sa isang taong nagasik ng mabuting binhi sa kanyang bukin. Dadapot samantalang nakatutulog ang mga tao, ay dumating ang kanyang kaaway at nagasik naman ng mga pansiran damo sa pagitan ng trigo at umalis. Dadapot nang sumibol ang usbong at mamunga, ay lumitaw nga rin ang mga pansiran damo at ang mga alipin ng puno ng sambahyan ay nagsiparoon at nagsabi sa kanya, Ginoo, hindi ba gasika ng mabuting binhi sa iyong bukin? Saan kaya nangagmula ang mga pansiran mo? At sinabi niya sa kanila, Isang kaaway ang gumawa nito. At sinabi sa kanya ng mga alipin, Ibig mo baga na kami ngayon, ngayon magsiparoon at ang mga yaoy pagtipunin? Dadapos sinabi niya, Wag, baka sa pagtitipon ninyo ng mga pansiran mo ay inyong mabunot pati ng trigo. Trenta? Pabayaan ninyo magsitubo, kapwa, hanggang sa panahon ng pag-aani. At sa panahon ng pag-aani, ay sasabihin ko sa mga mga ani, tipunin muna ninyo ang mga pansiran damo at inyong pagbibigkisin upang sunugin. Dada po tipunin ninyo ang trigo sa aking bangan. Amen. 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 Kaya binibigyan tayo ng babalak, maminamahal sabi ng Biblia, ingatan nyo ang inyong pakikinig Amen? Kasi habang kayo'y nakikinig, mami na mahal, hinahasikan ng Diyos ang puso nyo ng mabuting binhi. Amen? Ang tinutukoy dito, mga minamahal na mag ay ang mga mga Ang mga mga ng salita ng Diyos. Habang kayo ay nakikinig ng salita ng Diyos, nahasikan ang inyong puso ng mabuting binhi. Pero kung magpapabaya tayo mga minamahal, sabi, pagkatapos na magasik na mabuting binhi, ang mga magsasaka, sila'y natulog at dumating din naman ang kalaban. Yung kalaban din pala mga minamahal, sumasabay din sa pagasik at nagasik na masamang binhi. Doon sa pagitan ng puso ng mga nakikinig kaya pag hindi ka makinig, lakad ka lang ng lakad, natutulog ka lang, hindi mo alam, nagahasik ng masamang bini si satanas. Amen? Nagahasik siya ng masamang bini. Kaya nga, they shall deceive even the very elect. Pag hindi mo pinalagaan ang pakikinig ng salita ng Diyos, wala kang alam paano ipagtanggol ang pananampalataya mo. Pag nakarinig ka ng pangangaral na masamang binhi, kahit yung preacher nagmumura, kahit yung preacher bakla, kahit yung preacher nakikabit sa kapwa lalaki, paniniwalaan mo. Kasi nga, hindi mo pinalagahan yung pakikinig ng mabuting binhi na siyang salita ng Diyos. Amen? Katulad yan ang damo. Ang damo kahit hindi mo itinatanim, kusang tumutubo. Magtanim kayo ng palay, paglipas ng ilang panon, mayroon pa rin tumubo na, na, masamang damo. Amen? Pero makita nyo mga minamahal, pag, pagmamasdan pag, nyo ang mabuting binhi at pagmamasdan natin yung pansirang damo, magkamukhang magkamuka sila. Kaya sabi ng mga magsasaka, Panginoon, gusto mo ba tipunin na namin? Sabi ng Panginoon nila, wag magkamukha lang kasi yung pansiran damo at saka yung mabuting binhi. Baka pati yung mabuting binhi, yung binhi ng trigo, baka pati yun masama, sayang. Hintayin na lang natin yung panahon ng pag-ani. Malalaman natin sa panahon ng pag-ani kung alin ang pansiran damo at alin ang mabuting binhi. Yung pansiran damo at saka yung pamabuting bini, pareho lang yan. Parehong magkamukhang magkamuka. Ang pagkakaiba nila, walang bunga yung damo. Wala siyang bunga, wala siyang butil. Makita nyo yung palay, damo yan pero meron siyang butil. Meron siyang bunga. Magkamukhang magkamukhas sila, parang kala mo parehong damo. Pero titingin kayo sa bunga. Amen? May bunga siya. Kaya nga sabi, makikilala nyo sila sa bunga. Amen. Makikilala nyo sa bunga. Kaya nga, mga minamahal, sa pagdating ng katapusan ng salibutan, sabi, titipunin niya ang pansiran damo at ang mabuting bini. Lahat ng walang bunga, ibig sabihin niya, yan ang pansiran damo. Yan yung bini na itinanim ni Satanas. Pero lahat, ng mga mabubuting bini, kaya nga, ang totoong mga Kristiyano maminamahal, nagbubunga. Amen? Sabi rito sa John chapter 15 verse 2 up to 3, talo natin ng 16. John 15 to 3, talo ng 16. Dito po sa Juan, Kapitulo 15, talatan 2 hanggang 3 at talon ng 16. Ang bawat sanga na sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga kayo'y malilinis na sa pamagitan ng salita na sa inyo'y aking sinalita. This is ako'y hindi inyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong inihalal, upang kayo magsiyao at magsipagbunga, at upang manatili inyong bunga, upang anumang inyong ihingin sa Ama sa aking pangalan, ay maibigay niya sa inyo. Amen. Amen. Ang bawat sanga sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya. Yan yung sinasabi ng Biblia na pag ang, ang pag-ani, tatanggalin niya ang hindi nagbubunga kasi damo lang yan. Walang kwenta yan. Ang titipunin niya yung nagbubunga. Sabi, ngunit ang sanga na nagbubunga, nililinis niya upang lalong magbunga. Amen? Linilinis niya para tayo'y magbunga. Kaya nga, may dumadating sa ating mga mga disiplina. Pag tayo nagkukulang, pag tayo nagkakamali, dinidisiplina tayo para tayo magbunga. Kasi yan ang paraan ng Diyos ng paglilinis. Amen? Kasi pag hindi kayo dinisiplina, maminamahal ng preacher nyo, hindi kayo dinisiplina, papaluin kayo ng mahal ng Dalawa ang paraan ng pagdisiplina ng Diyos. Una-una yung church discipline. Pag hindi ka tumanggap ng church discipline, palo Parusa, sabi ng Hebrews 12.6, pinapalo ng Diyos ang kanyang mga anak na iniibig. Amen? Pag hindi ka tumanggap ng chastisement, abangan mo yung palo. At patigas pa rin ang ulo mo, hindi ka pa rin sumusunod, hindi na palo, hagupit na. Hampasin ka na ng durus pordos para tumino ka. Amen? Kasi sabi, pinili ko kayo hindi uh, kayo ang pumili sa akin. At kaya ko kayo pinili para kayo magsipagbunga. Amen? Kaya pala tayo pinili, Mami Namal, para tayo magsipagbunga. Kaya dito sa Isaiah 5.4, Mami Namal, nagtaka yung magsasaka. Ang sabi niya, bakit ganun? Ano ang pagkukulang ko? Sabi niya, ano pa ang hindi ko nagagawa sa aking ubasan? Bakit nagkaganito? Ano't nang aking hinihintay ang mabubungang ang mga mabubungang mga ubas nagbunga ng ubas gubat. Nagtanim siya ng ubas, maminamal ang tumubo yung uba, ubas na gubat. Yung masamang ubas, yung mapait. Mapait na ubas. Sabi niya, sabi ng magsasaka, ano kaya ano kaya ang pagkakamali ko? Ano pa ang hindi ko nagawa? Basahin natin Isaiah 5 verse 4. Dito po si is Isaiah chapter 5 verse 4. Ano pa ang magagawa ko sa aking ubasan na hindi ko nagawa? Ano ano nat ng aking hinihintay na magbunga ng maubas ay nagbunga ng ubas gubat. Amen. Amen. Kaminsan, mami naman nagtatanong ang unang-unang uh, ating minamahal at ginagalang na ibang lista. Pag nakakakita siya ng mga Kristiyanong pasaway, mga Kristiyanong antagal na sa mahalang Panginoon, nanununtok pa. Mga Kristiyanong matagal na, lumalabang pa sa namumuno. Mga Kristiyanong matitigas ang ulo, sabi niya, ano kaya ang hindi ko pa nagagawa? Na naghihintay ako ng, bu ng bunga ng ubas ang nagbunga, ang tumubo ay ubas gubat, yung maliliit na mapait. Ganon sa atin. Ano kaya ang kulang pa ng ating magulang sa Panginoon? Ano pa kaya ang kulang? Meron ng pag-aayuno, meron ng panalangin. Amen? Meron ng pagtuturo ng mga salita ng Diyos. Ano pa kaya ang kulang? Ang inaasahan kasi ng Diyos, maminamal na bunga, ay fruit of the Holy Spirit. Kaya rito sa Galatians 5.23, 5.22 and 2023 But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such, there is no law. Yun lang inaasahan maminamahal ng magsasaka na magiging bunga ng kanyang itinanim, yung dalisay na ubas. Ubas. Sabi niyo pa kaya ang ano pa kaya ang hindi ko nagawa? Bakit nagtanim ako ng ubas? Ang tumubo ay ubas gubat. Ibig sabihin, ini-expect na mala Panginoon, ini-expect sa atin ng Diyos, meron tayong bunga ng Espiritu Santo. Love, joy, peace, long-suffering, meekness, gentleness, goodness, faith, temperance. Against such, there is no law. Pero bakit may mga tumutubo minsan sa mga kristyano na mga sabi, ubas gubat. Yung kapaitan. Yung matamis, dapat matamis na ubas. Ang tumubo sa kanila, ay ubas na mapait. mayrong mga kapaitan. Meron silang mga kagalitan. Meron silang paghihinala. Ito yung ubas, ito yung tinutukoy na gubat eh. Ubas gubat sabi ng basahin natin yung Ephesians 4 verse uh, 31 o 32. 31 and 32 basahin natin. Dito po sa Ephesians 4, talatang 31 hanggang 32. Ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalang at panglilibak ay mga alis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala. 32. At magbagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin na magpatawaran kayo sa isa't isa. Gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos ay Kristo. Amen. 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 Yun ang ipinagtataka mamin ng mga ngaral. Amen. Ang itinanim niya mamin ang mahal ay puno ng ubas ang tumubo ay gubat ubas gubat yan po maminamal yung sinabi rito nabasa natin yung sa verse 31 Ephesians 4:31 ang lahat mga kapaitan kagalitan pagkakaalit kadaldalan pati pala kadaldalan yan parang ubas-gubat. Panlilibak. Sabi, maalis na ba sa inyo lahat maging ang masasamang akala. Pati masamang akala. Amen? Dapat ang makita sa atin ay love, joy, peace, long suffering, meekness, gentleness, temperance. Against such, there is no law, the nine fruit of the Holy Spirit. Amen? Kayo yun ang daylan, mami kung bakit gusto ng mahal Panginoon, mag-ingat kayo sa inyong pakikinig. Amen? Kasi habang nangangaral ng salita ng Diyos, mami na habang nag-asik na mabuting binhi, ang mahal Panginoon sa pamagitan ng mga mangangaral, ngaral, pag hindi nyo iniingatan ang salita ng Diyos, yung may katabi kayo, bigla kayong kukwentuan, ay akala mo, nako, ang galing mangaral niya, pero ganito yan, ganyan yan, ganun yan. Yun na yung sugo ni satanas na nagtatanim ng bini sa pagitan ng ating mga puso. Amen? Amen? Amen. Amen. Habang nangangaral yung, habang nagtatanim na mabuting binhi ang mga sugo ng Diyos, sabi dumating ang kaaway, magtatanim din ng masamang damo. Yan yung mga hinala. mag siya ng mga paghihinala. Magasik siya ng mga kagalitan. Magasik siya ng pagkakabahabahagi. Kaya magtaka ka, naging bunga mo, yun na naging bunga mo, imbis na maba, matamis at isang napaka, napakasarap na ubas, ang tumubo sa puso mo ay mapait at ligaw na ubas. Ubas ligaw. Nakakita na ba kayo ng yung ubas na ligaw? Ganito lang kaliit yun. Pag tinikma mo, mukhang ubas din, pero mapakla. Mapakla yun. Mapakla na mapait. Kaya magta, nagta, nag, magtataka talaga yung, ano, yung farmers. Itinanim e, ko, napakasarap na ubas. Napakagandang bini. Bakit tumubo itong masamang gubat, ubas? Kasi nga, sabi, nung natulog ang mga, mga, mga magasik, dumating ang kaaway at nagasik din ang na masamang bini at tumubo sila pareho. Amen? Kaya malalaman nyo ang mabuting binhi at ang masamang binhi sa bunga. Amen? Makikilala sa bunga. Kaya nga, yun ang daylan, sinabi ng Banalakaslatan, ang hindi nagbubunga ay inaalis ko. Kaya nga, yun namili na, sabi pinili na, nawawala pa. Kasi hindi ka nag, hindi ka hindi mo binigyan ng importansya. Hindi mo binigyan ng pagpapalaga ang pagpapalaga ng Diyos sa iyo. Pinahalaga ang kanya. Ilang libong taon, ilang libong, ilang bilyong taon pinag-isipan ng Diyos before the foundation of the world. Pinag-isipan niya na kung sino yung pipiliin niya na maglilingkod sa kanya at napakarunong niya pa para magkamali. Tayo nga, hindi man tayo marunong, pero pagpatagal natin pinag-isipan, hindi tayo nagkakamali. Yung pang napakarunong na Diyos at ang tagal niyang pinag-isipan bago ka piliin, magkakamali pa ba ang Diyos kung bakit narito ka? Amen? Ang problema lang tayo. Amen? Ini-entertain natin yung masamang binhi. Ha? Pagkatapos natin makinig dito, kaya nga sabi ng Hebrews chapter 13 verse 9, huwag kayong patangay sa mga sari-saring turo. Hebrews 13 verse 9 at dito sa Ephesians 4 verse 14, basahin natin yung dalawang talata, kaya lisingit natin lang to. Sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 13, bersikulo 9. Huwag nga kayong padala sa mga turong sari-sari at di kilala sapagkat mabuti na ang puso ay patibayin sa pamamagitan ng biyaya hindi sa pamamagitan ng mga pagkain na di pinakikinabangan ng mga nagabala sa kanila. Amen. Hebrews ay Ephesians 4:14 Dito po sa Ephesians chapter 4 verse 14 upang tayo wag nang maging mga bata pa na nagpapahapay dito doon at dinadala sa magkabila ng lahat ng hangin ng aral sa pamagitan ng daya ng mga tao sa katusuhan ayon sa mga lang ng kamalian. Amen. Amen. Pakibalik ba sa Hebrews 13.9? Hindi yung ading, sa ating sa ano, na computer. Pakibalik. Ayan. Huwag kayong padala Okay na, okay na po. Hindi. yung sa computer lang po. <laughs> Excuse me. Yung sa, nasa TV. Huwag nga kayong padala sa turong sari-sari at hindi kilala. Amen? Kaya tayo na pinili na, nadadaya pa, kasi nga napapadala tayo sa mga sari-saring turo na hindi natin kilala. Amen? Kung ano'y itinuro sa atin ng ating minamalat, ginagalang ni Bangilista, manindigan na tayo diyan kasi may mga pruweba, may mga signs and wonders, hindi lang sa salita, may mga ebidensya. Tinuro ng ating malapastor, ipapatong natin ang kamay sa may sakit, magsisigaling, nangyari, gumaling tayo. Amen? Magpapalayas tayo ng demonyo sa pangalan ng Panginoong Isokristo, ang daming demonposis demon sa gawain natin nung nilayans natin nagsigaling. Ngayon, bigang makatanggap ka ng mga bagong turo na hindi kilala. Pag may sakit ka raw, uminom ka ng ihi. Gagaling ka. Saan galing yan? Yan yung, yan yung sari-saring turo na hindi kilala. Tapos doon ka maniwala. Amen? Yun yung sinasabi, bakit pinili ka na nawala ka pa? Amen? Kasi napapatangay ka sa ibang mga sari-saring turo. Kaya nga, gusto ng malapangino Panginoon na pahalagaan natin yung pakikinig natin sabi, sabagat ang mayroon ay bibigyan pa. Ibig sabihin, yung nakikinig, magkakaroon ka ng wisdom, bibigyan ka pa. Pero yung wala, dahil hindi mo pinakikinggan ng salita ng Diyos, yung wala, kukunin pa pati yung nasa Kanya. Mawawalan ka na ng wisdom, mawawalan ka na ng pagkaunawa sa salita ng Diyos. Kaya pag wala ka ng pangunawa sa salita ng Diyos, makarinig ka ng mga bagong turo na sari-sari, mga, mga, mga sari-saring turo na sabi, hinasik ng kaaway, tinanim ng kaaway ng Diyos. Yun ang pakikinggan mo hanggang totally mawala ka na sa mala, Panginoon. Amen? Isang nakalulungkot na bagay ang mawala. Sabi sa Hebrews 10.31, isang kakilaki labot Isang kakilakilabot na bagay ang mahulog sa kamay na buhay ng Diyos. Kasi once na nasa mala Panginoon ka na, umalis ka pa sa Kanya, wala ka ng pag-asa. Buti pa yung sanlibutan. Ang sanlibutan, pag nagkaroon ng tinatawag na greatest tribulation, pag nagsisiyan, pwede pang iligtas ng mala pangunong yan. Uh, mara, marami pang maliligtas after the rapture. Marami pang maligtas. Kasi magpapadala ang malapang nun ng dalawang tinutukoy na propeta. May dalawang propeta abang during greatest tribulation, may dalawang propeta ipapadala ang malapang para magligtas pa ng mga kaluluwa during greatest tribulation. Kaya marami pang maliligtas after the rapture. Pero ikaw, na nakakilala ka na sa malapangin on, nahulog ka pa sa kamay ng Diyos. Imbis na mga minamahal, magsisi ka, mumurahin mo ang Diyos. Lalapastanganin mo ang Diyos. Bet na iwan ka sa rapture. Pero ang totoo niyan, ikaw ang umalis sa kamay ng Diyos. It is a fearful thing to falls in the hands of the living God. Buti pa yung sanlibutan, makapagsisi yan, maligtas pa yan after the rapture. Pero ikaw na umalis sa Diyos, umalis sa kamay ng Diyos kahit anong iyak mo, kahit umiyak ka ng dugo, hindi ka na, hindi ka na bibigyan ng chance ng mahala Panginoon, kasi pinili ka na, umalis ka pa. Amen? At dito sa Banalakas, lahat ng mga minamahal, sabi ng Biblia, dadaan tayo sa, pag ikaw ay pinili, dadaan ka pa sa tinatawag na purifier. Purify, ipipurify ka pa ipapurify ka pagkatapos kang pinili, parang bigas yan. Ha? Merong tinatawag na yung second class, third class, first class. Amen? Pag naanin na, na maminamal yung binhi, ipapurify pa sila. Kaya nga, sa bigas, merong mura, merong mahal, merong napakamahal. Kasi meron first class, meron second class, meron third class. Tayo, kinakailangan nandun sa first class. Dadalisahin tayo, sabi ng, basahin natin sa Karyas, 13 verse 9. At dito sa unang Pedro 1.7. Sakarias, Kapitulo 13, Versikulo at akin dadalhin ang ikatlong bahagi sa apoy. At sila'y dadalisayin ko na parang pilak na dalisay. At sila'y susubukin ko na parang pagsubok sa ginto. Sila'y magsisitawag sa Akin pangalan. At akin silang didinggin. Aking sasabihin, siya'y bayan ko. At kanilang sasabihin, ang Panginoon ay Akin Diyos. Unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 7. Upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga, kaysa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pumagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikaluluwalhati at ikararangal sa pagpapakahiyag ni Heso Kristo. Amen. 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 Pagkatapos mong piliin ng ating mahalapang na pagkatapos mo, maminamahal, dumaan sa napakaraming paraan para ka mapili, dadaan naman tayo, maminamahal, sa tinatawag na purification. Amen? Gaya, sabi gaya ng uh, gaya ng pagdalisay sa pilak at dalisay na ginto na parang pagsubok sa ginto sila'y magsisitawag sa aking pangalan, akin silang didinggin aking sasabihin sila'y aking bayan at kanilang sasabihin ako ang Panginoon nilang Diyos Amen? Gaya ng pagsubok ng ating pananampalataya na lalong malaga kaysa ginto na nasisira bagamat ito'y sinusubok sa pamagitan ng apoy ay masusumpungan sa ikapupuri at ikaluwalati ikararangal sa pagpapayag Neso Kristo. Ang, purify, ang purify, purification natin dito yung paano kasusunod. Amen? Pagdating ng mahal Panginoon, ang yung purification na gagawin niya, yung ikaw ay kung paano ka susunod. Sa pagparito ng malapano, sabi niya, pagbubukod din niya ang mga mana palataya. Ibubukod niya ang kambing at ang tupa. Nasa Mateo 25, talatang 31 hanggang 40. Hindi na natin basahin, mahaba na. Pagparito na, hindi na po, mahaba na po. Ay, hindi na, Pagparito ng mahala panginoon sabi pagbubukod din niya ito yung purification yung mga na na, na na purify na ilalagay niya sa kanan ang tupa at yung kambing ilalagay niya sa kaliwa ibubukod niya yung purify at saka yung hindi pa na purify at yung ilalagay niya sa kanan yung na purify na sila ang tupa at sasabihin ng malapanon sa kanila, pumasok kayo na may kagalakan sa inyong Panginoon. Sapagat nung ako'y nagutom, ako'y inyong pinakain. Nung ako'y nauwaw, ako'y inyong pinainom. Nung ako'y hubad, ako'y inyong dinamitan. Nung ako'y may sakit, ako'y inyong dinalaw. Nung ako'y nasa bilangguan, ako'y pinuntahan nyo. Sasabihin ng mga Kristiyanong purific, na purify ang pananampalataya, Panginoon, kailang ka namin nakitang hubad at binisang ka namin. Kailan ka nakita namin gutom, pinakain ka namin. Kailan ka namin nakita nasa bilangguan at dinalaw ka namin. Kailan ka namin nakita may sakit at ikaw ay aming pinuntahan. Sabi, pag ginawa nyo sa mga maliliit na ito, sa akin nyo ginawa. Yun yung paraan ng purification. At sa kambing, mami na mahal. Sabi niya sa mga kambing, lumayo kayo, sabi ng mga Panginoon. Lumayo kayo mga paggawa, ng kasalanan, ng katampalasanan. Nung ako'y nagutom, hindi niyo ko pinakain. Nung ako'y nauwaw, hindi nyo ko pinainom, hindi niyo ko dinalaw. Nung ako'y may sakit, hindi niyo ko pinuntahan. Diyan ang pagtangis, sabi, diyan ang inyong lugar sa kadiliman, diyan nga ang pagtangis ng inyong mga ngipin. Yung nasa kaliwa, yung kambing. Alam niyo naman kung ano ang karakter ng kambing. Ang kambing, pag pinasunod mo yan, susungayin ka pa. Nadyuti ako sa bataan. Yung kambing, eh, lalabas na ng highway. Masasagasaan ng mga malalaking bus. Gina sinusuga namin, gusto pang tumakbo, susungayin pa kami. Inililigtas na namin doon sa, kal sa kalsada. Kasi pag lumabas sa kalsada, masasagasaan yon Ang lalaking bus dumadaan. Nililigtas na namin, sinusuga namin. Ako, inabol kami, sinu, sinuwag pa kami. Tapos pagdating ng ulan, takot. Takbuan doon sa silungan. Ayaw na lumabas. Pinapakain namin para mabusog sila. Ang papayat na, ayaw pang umalis doon dahil takot sa ulan. Yan yung mga, mga parang kambing. Pag umulan, parang hindi kalooban ng Diyos dumalo. Muulan eh. <laughs> nanginginig na, hindi pa lumalabas ng bahay. Nanginginig na. <laughs> hindi pa nababasa. Uh. Nakot sa ulan yung kambing eh. Pero hindi ko sinabing yung malo kambing yun ha. Yung kambing ang tuntukoy ko rito, baka ma-misinterpret tayo. Amen? Ang karakter ng kambing, pag pinasusunod mo, susuwagin ka pa. Para sa kabutihan niya, yung ipapayo mo sa kanya, masama ka pa. Susuwagin ka pa. Pero ayaw namin masagasaan yung mga kambing, susinusuwag pa kami. Ganun. Kaya nga, yun ang paraan ng purification ng malang Panginoon. Titignan niya kung sino sa atin yung tupa at sino yung mga kambing. Sa paraan ng pagsunod. Amen? Kaya sinabi ng Mateo, Jis, talatang 8, sabi po rito, Mami na mahal, isa sa mga pananagutan natin, kaya tayo tinawag ng Diyos para, sabi rito, para tayo magkabunga kayo'y tinawag ko, kayo'y pinili ko at hindi, hindi, ako, hindi kayo ang pumili sa akin upang kayo'y magsipagbunga. Ang tinutukoy na bunga dyan, yung kaluluwa. Kaya sabi rito sa Mateo, Jis, Kotso, kaya kaniligtas ng malapang noon para mga minamahal makapagligtas din ng iba. Amen? Yan ang paraan ng Diyos. Bakit ka tinawag? Bakit ka pinili ng ating malapang noon? Masaya Mateo, Jis, Kotso. Masaya natin. Dito po sa Mateo, Kapitulo 10, ang talata po ay 8. Magpagaling kayo ng mga may sakit, magbabangon kayo ng mga patay, magaglinis kayo ng mga kitong, magpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Amen. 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 Kaya nga once na tinawag ka ng mala Panginoon, maminamahal, tinawag din tayo bilang mga misyonaryo. Amen. Tinawag tayo hindi para lamang maglingkod, kundi para maging tagapaglingkod. Amen? Kasama yan, maminamahal sa tinatawag na paraan ng purification. Yung paano mo susundin ang utos na malapanginoon. Sabi, magpagaling kayo ng mga may sakit. Magbangon kayo ng mga patay. Maglinis kayo ng mga kitong. Magpalabas kayo ng mga demonyo. Tinanggap niyong walang bayad. Ibigay niyong walang bayad. Amen? Ngayon, wala ka nang maidadailan sa malapang noon. Kahit sabi mo, malapang noon, eh, bawal dumalo sa mga bahay-bahay. Eh. Eh, pandemic. Hindi ako makahayo ngayon, pandemic. Hindi ka pwede magdailan. Anong ginagawa ng social media? Pag chismis, talagang walang katigil yung kakapindot mo ng social media. Pero pag tungkol sa mala Panginoon, hindi mo maibahagi ang kabutihan ng Diyos. Hindi natin mai-share ang uh, gawain ng mala Panginoon. Hindi ngayon hindi ka pwede mag lang kasi meron na tayong malawak na paraan para makapagbahagi ng salita ng Diyos. Amen. Pwede kang mag-share tapos i-send mo do sa mga kaibigan mo, makakilala mo. Kung ano yung sinasabi mo, pwede mong sabihin through message o Messenger nakakapanood ka ng ating banal-gawain, maprograma natin, is year mo nakakahayo ka na rin kaya nga pinagpalang ating banalagawain mami maminamahal. mahal tayo na lang ang gumagawa ng ganitong paraan na kahit nahinto ang ating Bible study nahinto ang ating mga crusade pero lalong dumami ang gawain natin sa webcast Luzon, Visayas, Mindanao may mga live streaming mami na mahal, lahat namimili na lang ang kapatiran saan sila manonood at isa sa kinagigiliwan nilang panoorin yung ating banalagawain dito sa ating lugar. Amen. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. At tandaan natin mami na mahal, pagparito ng mahalang Panginoon, sabi ng Biblia, ang karapat dapat sa kanya makasama sa rapture, yung nasa Revelation 17 verse 14, called, uh, sabi, uh, tinawag, at uh, pinili, basahin po natin, na natin yung uh, Revelation 17 verse 14. Dito po sa Revelation chapter 17 verse 14. Makikipagbaka ang mga ito laban sa kordero. At sila'y dadaigin ng kordero, sapagkat siya'y Panginoon ng Panginoon at hari ng mga hari. At ang mga kasama niya, ang mga tinawag at mga pili at mga tapat ay nanaig din. Amen. Amen. Rapture na yan, Mamina Rapture na. Pagbaba ng mahala Panginoon para patayin ang mga hindi sumampalataya at ang mga antichrist. Mga minamansabi rito, paglaban siya at siya'y magtatagumpay kasama niya yung mga tinawag, yung mga tapat at mga pinili. Called, chosen, and faithful. Yan ang katangian na makasama sa rapture. Called, chosen, and faithful mga tinawag, mga pinili at mga tapat. Kaya hindi lamang tayo dapat maging pinili kundi maging tapat at maging tinawag tayo ng ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, kung saan ka tinawag ng Diyos, kasi ang ibig sabihin ng calling, yan po ang tinatawag, mamimahal na na uh, calling sa atin, yung tinawag calling, manatili tayo kung ano yung calling sa atin. Mga tinawag nanatili sa tawag sa kanila uh, called, chosen, and faithful at naging tapat sa pagkapili sa kanila ng ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody say praise the Lord. Ay ito tumayo, mami na mahala, tumawi tayo muna sa ating mahal na Panginoon. Awitin natin ang uwiing Why have you chosen me? Sinabi ko nga sa inyo, mga minamahal, napaka-dunong ng Diyos. Hindi siya nagkamali kung bakit tayo pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, mga minamahal, pahalagahan natin ang napaka-runong na Diyos. Pahalagahan natin ang pagkapili sa atin ng napakarunong runong na Diyos. Huwag natin, bigi, huwag natin baliwalain ang dakilang pagpili sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Awitin po natin ang awiting ito, mami na Why have you chosen me? At namnamin natin ang bawat mensahe ng awiting ito. i don't mean you you're a child to me Sa atin mga minamahal, bakit tayo pinili ng malang Panginoon?